Ito guys, tingnan natin yung tinanim natin na pinya nung nakarang linggo. So, ito na. Yan, oh. Yan, yung pinya na tinanim natin. Diretso yan. Hanggang doon. So, tinaniman natin ng pinya ito mga guys, no. Yan, oh. Yan. Yung binhi pala nito mga guys, binigay ni yung kaibigan natin na si Jonathan Braganza. Ayan, so napakabait niyan. At nagtitinda yan ng mga prutas sa palengke ng Bugalyon mga guys, no. Diyan sa public market ng Bugalyon. Ayan, so ito yung mga tinanim natin na binigay niyang binhi. Ayan, so maganda na mga guys, oh. Buhay na. Buhay na mga guys, oh. Ayan. Ayan, lahat yan, marami yan mga guys hanggang doon. So maraming salamat pala sa kaibigan natin na nagbigay, si Jonathan Braganza. So, vlogger din yan mga guys, no. Ayan, binablog niya yung mga paninda din niya. Ayan, ito. Ganda. So, kaya pala tayo nagtanim ng pinya dito mga guys, dahil may pinya tayo na naitanim na doon. Maganda mga guys yung bunga. So malalaki yung bunga. So tingnan natin mga guys, tara. So ito na yung bunga ng ating pinya mga guys, no. Ayan. Napakaganda. Ayan. So hindi natin yan inabunuhan, hinayaan lang natin diyan. Bumunga siya maganda. So ito yung ito yung native. Yan. Native naman to mga guys na pinya. So ito yung hindi native. Yan. Tapos yung isa dito, napitasan na natin to. Yan. So maganda yung bunga mga guys, kaya nagdagdag na naman tayo ng tanim ng pinya. So bigay ni Jonathan Braganza. So maraming salamat sa iyo Jonathan Braganza. Yan, sa pagbigay ng pangtanim ng pinya. So maraming salamat. So yun lang.